welcome back to our vlog. Vlog? Yeah. I'm vlogging in the picnic. There's no cell phones allowed in the weather. Pwede, okay. Jelly bean! Yeah. So, it's a Saturday here ngayon sa Calgary and it's time to go gala. Picnic day namin ngayon. So, yan, we're going to Grassi Lake in CANMORE dito sa Alberta. So, yan, daan muna kami ng chicken dito sa Jollibee. Para may food kami babaon mamaya dun sa picnic. So, ayan. Hintay lang namin yung order. Nagtawag na kami for pick up and then yan, pumasok na dun si Kuya para i-pick up yung chicken. Naabutan kami ng hail. Biglang umulan. Tapos, yan may mga hail. Pero, sa ilang part lang, parang konting part lang naman. Tapos, magsasani na. So, ayan, pakita ko sa inyo yung hail.
nandito na kami. Ayan na yung driver. Yee! Where are we now, Langga? Shan? Grassi. Grassi Lake. Ayan, kain muna kami. Time check. Anong oras na ba? 1:56. Inabot kami ng 2 hours yung biyahe kasi nga may mga aksidente at traffic. Pero ang ganda dito. Ayan, kain muna kami ha. Tapos para makagala-gala tayo mamaya. See ya! Burger at saka spaghetti. Ayan. Ayan, kain muna tayo ng Jollibee. Ay, dito pa lang kanin. Lahat busy na lahat. Nilagutom na. Ayun ako burger, magkuha ka na doon kay nanay. Burger yun sa iyo siyan. Ikang kanin. Ayan doon. Bandang puwit ba? Ang skin Gutom naman na makain gutom mo. ang bata. Diyos ko. Ayan, bumaba na kami kasi wala na masyadong ulan. Pero ang lamig! Ang lamig! Ang lamig-lamig. Magpapicture lang tayo. Basta kita kami picture. Picture muna kami dito. Okay. Ano kayong dulo nito? Ano ba ba to? Sakay tayo ng dulo po ng mga sakyan. Oo, nakaparking. Buti na lang uminit. Ang lamig. Ano tayo ng Tayo titigil. Ang ganda dito. Ang sagit lang naga. Ah, galing sa doon. Pumunta na doon. Where are we going? Bakit? So, yan. Dito kami sa CANMORE. Ganda. So, ayan, dito kami ngayon sa CANMORE. Bumaba muna kami dito sa may Spray Lake banda kasi nandito yung It's a washroom. valley. Huh? It's a valley too. It's a valley. Yeah, it's a valley. Daddy So, went ayan. inside Ang already. ganda-ganda ng palibot dito. Ayan, oh, ang ganda. Ayan, see that? Ayan. Wow. Ang What happened ganda. there now? Ayan, napapalibutan talaga dito ng kuan. Papalibutan ng Rockies. Napapalibutan ng Rockies. So, ayan, si Mami, oh. Dito tayo background ganyan, oh. Ayan, ang ganda, diba? What can you say? Ang ganda, ang lamig. Ang ganda, ang lamig. Yeah. So, nag-drive lang kami. Hindi kami nag-trek kasi nga ang hirap maglakad pag doon. So, ayan. Sige, alis na muna kami. See you. So, ayan. Ang lamig-lamig dito sa taas ng bundok. Alala. Ay, aming driver, oh. Yay! Anak, anong masasabi niyo sa lamig? Ay, hindi na ako ulit magbaba. Ang lamig na Ang lamig-lamig naman kasi doon. Actually, yung napuntahan pala namin, hindi pa siya actual na Grassi Lake. White Man's Pond pala siya. So, iba pala yung napuntahan namin. Doon kasi open eh. Open field kasi siya. Tapos sa taas na kami ng bundok. As in, parang malapit na kami doon sa tuktok talaga ng mga Rockies.
Pero ang ganda-ganda ng view. Sulit na sulit yung punta. Ang ganda. Ayan na naman yan. So ayan, simulan na na aming simulan na ng aming lakad. So ayan, walk marathon na siya. Punta na kami sa totoong Grassi Lake dahil yung napunta namin kanina hindi pala totoong Grassi Lake. So ayan, si Senior, dahan-dahan lang. Ayan, yung pababa. Ilang minutes kaya to? Yan, doon kami kanina, doon sa pinakatuktok. Doon kami galing kanina. Kaya yung katakot kasi umulan. Parang katawid ko sa amin eh. Sa bundok namin. Pero mas mababa lang ito. Sa amin pag ganyan ko. Ayan. Start na kami dito maglakad papuntang Grassi Lake. Ewan ko lang kung kakayanin namin. Kasi 30 minutes daw siya paakyat. So good luck. Malalaman to hanggang saan lang kami ni Mami. Tingnan lang yan. Ikaw mo nang niundang bugi akong gilantog. Kailan ako? So ayan, bumaba na po kami kasi hindi na namin kaya. Hindi namin kaya yung trail. Although easy trail siya dahil nga may injury ako sa tuhod. Tsaka si Mami may injury din sa likod niya. Hindi na namin pinilit kasi nga mahirapan pa pagpabalik. Tapos dun sa kung saan kami nagparking kanina medyo malayo kami dito sa bungad ng trail. Kaya mahihirapan din kami pabalik. So it's better na lang na bumaba na lang talaga kami and then hindi na namin ituloy yung pag-akyat dun sa trail. Pero sila ni ate at ni kuya, dumiretso sila. Kasi medyo kaya pa naman nila. So ayan, dito na lang kami. Hintayin namin kasi roughly an hour daw yung papunta pabalik nung trail. So ayan, dito muna kami. Hintayin muna namin dito sa baba. Yan. Yeah. Hello! Welcome to Asata? Grassi Lake. Grassi Lake. CANMORE. Grassi Lake, CANMORE Alberta. Asa tami? Grassi Lake. We are here in Grassi Lake, Granmore. Masang Glenmore. Take 3. Another Grassi Lake, Alberta. Go. Grassi Lake, Alberta ra? Oh. Yung Granmore mga ganyan. Sagot ko. Grassi Lake, CANMORE. Grassi Lake, CANMORE Alberta. Go. We are here in Grassi Lake, CANMORE Alberta. Ay, ano masasabi mo? Salamat, nakapunta kami dito. Mag-live tayo dito. Wala ka lang signal.
Wala din namang nangyaring live dahil walang hirap nga naman ang signal. Isot kay signal diri sa taas, uy. Pero maayo kay ang akong service provider, maayo pa kay siya. Di pa maayo, pero at least na 1 or 2 bars na nabilin kaysa compared sa ibang nga provider nga talagang wala dyan signal. So yeah, pungko-pungko rami dire kay mintes maghulat sa among kauban. Kay tuon isa ka sila dito sa trail. But kami nagstay rami diring mami kay dili na jud kaya sa among tiil. No, lami naman kuan lang, tanaw-tanaw lang sa view, giduka na ang senior. Giduka na, inantok na ang senior. Pero ang ganda ng view no sa likod o yung lake na dito mga picnic. And then kami diri mga laing-laing mga lahi diri, abot-abot na natanan sila. So ayan. Ayan, tapos na silang mag-hike ni ate at ni kuya, nakabalik na sila from Grassi Lake. Successful yung kanilang trekking. At nagdeposito. Nakadeposito na rin si kuya. Ayan, so bakit na naman kami, pabalik kami dun sa parking area, dun sa may bungad talaga sa labas. So ayan, I'll see you later. Yan yung lalakaran namin dun, papunta na naman sa dulo noon dun banda. Yan. Doon kami paakyat kasi Dito kami kanina nakaupo. nandun yung parking area namin kanina. Ayan. So ayan, nakalabas na kami ng main road. Nandito yung mga parking area. Ayan. Tapos, nakakahinga. Yung paakyat pa lang. Hindi naman kasi talaga ako sanay sa lakarin. Kaya, konting kembot lang. Hingal na. Tapos, problema pa yung sa tuhod ko kasi yung injury ko nga. Pero ayan, we're on our way na sa sasakyan. And, uuwi na kami. Balik na kami ng Calgary. Ayan, so that ends my vlog. Thank you for watching our trip here in Grassi Lake, CANMORE, Alberta. See you in my next vlog. Thank you for watching. Bye!